Good morning viewers! So welcome to my channel. So ngayon, we'll have a review about Panasonic refrigerator. So as you can see at my back, so ito po yung aking nabiling bagong refrigerator just last week lang po. So tingnan po natin kung what's all about Panasonic refrigerator. So this is the model NRV368 GKPH. So this is 11.3 cubic feet. So masyado siyang mataas, hindi ko abot. So, pati yung pagkain sa taas, hindi ko masyadong maabot. Kasi masyadong mataas. So, this is Panasonic refrigerator. As you can see, color black po siya lahat. Kasi, kakaibang black. So, nagustuhan ko talaga siya. Kasi, kakaiba yung color niya among the silver, among the white. So, ito yung black. So, actually, merong mga vial, pero hindi available sa Samsung. Ay, hindi available sa Panasonic. Sa Samsung yung siya available. So, kasi yung Samsung wala ko na, that's why I bought Panasonic. As you can see, lahat dito sa gilid, color black. Yan. Sa gilid, color black din. So, as you can see here, parang may shadow ako. Or parang may reflection ako. So, this is like a mirror. So, yung kanyang door is made of tempered glass na kung saan, hindi siya katulad yung mga usual ref na made siya ng chromium. Na kung saan yung mga parts ng ref is nararas siya. Ito, hindi ito siya ref, ito tempered glass. Hindi lang cellphone ang may tempered glass, pero na rin yung ref ngayon. So, this is a very smart refrigerator. Why? Kasi meron siyang mga controller dito sa labas. Unlike yung mga usual refrigerator, sa loob natin siya nakakontrol. I-open pa natin siya para i-control into 1, 2, 3, or 4 kapag medyo mahina. Ito, very smart refrigerator siya kasi yung controller niya andito sa labas. As you can see, so have closer look. Meron tayong freezer dito, prime fresh, and fridge. So, yan. Sa freezer, this is the bottom freezer. Ito yung baba. Pwede ito siya i-control. Kapag masyadong malamig na po siya, pwede ito siya i-control dito into medium or mid. So, pwede siya ipa-max, pwede i-zero, or quick freezing, and pwede ito sa mid. Yan. Sa prime fresh naman, dito nilalagay yung ating mga vegetables or fruits na hindi natin gustong maano agad, diba? So, gusto tayo fresh pa rin yung ating fruits. Hindi agad nabubulok. So, dito, hindi siya nabubulok agad kapag may nakagana yung prime fresh niya. So, dito, pwede siya i-control. Ito naman yung fridge. Yan. Pwede siya i-control dito. Yan. This is very smart. Pero, actually, meron tayong tinatawag na eco-navi. Nag-green ito. Na kung saan yung function ng eco-navi is to save more energy up to 50%. So, nag-green yan siya. Usually, nag-green siya kapag morning, o pag-gising sa morning, nag-green na yan siya, or mid-afternoon, nag-green na yan siya. Pero ngayon, hindi siya nag-green kasi palagi namin ina-open as of this moment. So, yung eco-navi plus the inverter, Panasonic, meron siyang 4 na sensor na kung saan sila matagpuan sa ating eco-navi. So, that's why called eco-navi. So, pang-economy talaga. So, merong 4 na sensor. Meron tayong door sensor, merong light sensor, merong internal sensor, internal temperature, at merong external temperature. Ang kakaiba nitong ref nito is meron siyang microprocessor chip. Kagaya ng ating computer. Siya yung nag-control lahat-lahat. So, yung microprocessor chip, magre-receive siya ng information from out of those 4 sensors. For example, kapag light sensor, na-detect mo yung light is madilim, so ibig sabihin walang tao or nakatulog na yung mga tao. So ibig sabihin hindi na itong na-open yung ref. So, yung gagawin ni light sensor, pupunta siya kay microprocessor, yung information from the light sensor, pupunta kay microprocessor chip, tapos si microprocessor chip pupunta doon kay compressor. At i-analyze ni microprocessor, mapunta kay microprocessor, sabihin niya na ay hindi nagagamit. So, mag-last yung energy. Same with the internal temperature. Kapag yung internal temperature masyadong malamig doon po sa loob, pupunta yan kay microprocessor. And then, external temperature, kapag masyadong malamig din sa labas, let's say maulan, so, papasok yung information kay microprocessor chip. So, doon si microprocessor, pupunta kay compressor. Sasabihin niya kay compressor na ganito yung nangyayari sa kanyang ref. So, meron din naman tayong door sensor. Kapag yung door sensor is na-open siya frequently, after 3 weeks niyan, memorize na ni eco-navi kung kailan mo na-open yung door. So, kailan at kung saan mo na-open yung door, anong oras. So, memorize after 3 weeks. So, alam niya kung kailan siya mag-function. So, after 3 weeks, siguro after 3 weeks, memorize na ni eco-navi yung pagbukas sara namin ng ref. So, after that, yung door sensor pa,
Ito, kakaiba dito yung ref na ito. Kasi meron siyang tinatawag na door alarm. Kapag binuksan mo to ng 1 minute, mag-a-alarm yun siya. Ganon. Pag 3 minutes naman, mahaba yung alarm. Pag 5 minutes, so mahaba yung alarm. Kapag binuksan mo itong ref, at saka hindi mo nasara. Okay? So, at least, hindi tayo mag-a-adjust. Yung ref mismo yung mag-a-adjust sa atin. So, punta naman tayo dito sa ating freezer. Yan. This is our freezer. So, masyadong malaki yung freezer. Ayos lang muna yung malalagay namin dito kasi bago pa nga, hindi namin alam kung anong panglalagay namin kasi nasanay kaming maliit lang yung ref. So, dito sa baba is yung ating mga meats. Ito yung kakaiba sa aming freezer, the ice maker. Ito. Itong ice maker na to, yan. Ito siya. So, hindi siya gaanong solid. Yan. So, unlike before, kapag naggagawa kayo ng ice, so, kukunin mo pa yung kutsilyo to remove or i-ganon mo siya baliktad. Pero ngayon, hindi na siya kailangan. Kasi isang squeeze mo lang, ganon. Yan, nahulog na yung mga ice dito. So, kapag may mga, kapag may mga konting, like for example, soft drinks or water, pwede mong kuha ka na ng ice and then, hindi mo na siya ilagay doon. So, ganon siya ka-easy. So, punta tayo sa taas. So, dito naman yung pinan. You can see here, yan. Meron tayong, ito. So, konti ko lang yung lalagay namin sa loob kasi nga, bagong-bago pa yung lahat. Hindi namin alam kung yung lalagay namin. So, dito yung sinasabi kong prime fresh. Yan. Kinokontrol ni prime fresh yung freshness din ng ating mga ulam natin. Tapos, hindi ka na katulad ng dati na nilalagay mo pa sa tubig para lumambot yung karne. So, automatic, masaslice mo na siya. Hindi mo na masisira yung karne sa pag-slice mo. That is prime fresh. Yan, pwede tayong mag-fish. Especially fish, diba? Kapag masyadong matigas, tapos nag-slice tayo, medyo nasisira yung fish agad. So, ito, hindi tumitigas. Nakatulad ng mga karne doon sa baba, tumitigas talaga. To extend life naman yun sa baba. Dito naman is yung ating mga vegetables or fruits na pwede natin ilagay. Yan. So, kung ang itsura nito is ganito, kung ganun siya ka-fresh ngayon, ganyan din siya ka-fresh after 3 weeks. So, narinig nyo yung alarm kasi naka-open na siya after 1 minute. So, nag-a-alarm na siya ng ting-ting. Ayan. So, dito, more on water pa lang yung nilalagay namin kasi wala pa nga kaming ilalagay kasi naubos na sa budget sa kayo bigyan ng ref. So, ito, yan. Ito, made of, made of, tawag yan, salamin. So, hindi katulad ng amin dati, made of ganito. Pero mas nipis pa dito, yung Panasonic namin dati before. That's why, nabibiak kapag masyadong heavy. So, this can hold up to 100 kg. So, masyado siyang, what you call that, masyado siyang matibay. Oo. Masyado siyang matibay. So, dito naman sa taas, so pwede mo siyang i-adjust, i-ano mo lang, dipat mo lang, removable naman to. Dito sa taas, pwede ka magtago ng mga pagkain dito, kung ano yung gusto mong pagkain, yan. Kasi, para hindi maabot ng kung sino-sino. Kasi ako yung, sa amin mga kapatid, ako yung pinakamagpapad. Kaya, kapag mga kapatid ako na gustong kumuha ng mga food, hindi nila maaabot. At hindi naman kinaagad-agad, kasi masyadong malayo. So, tinatago ako dito, ganito. Yan. So, tinatago ko. Yan. So, yan. Hindi siya katulad ng ibang ref na nagpapas ng ice, especially sa freezer. So, hangin lang yung lumalabas sa kanya. So, that's all. Yan lang po yung review ng aking new Panasonic refrigerator. Thank you for watching.